and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Balitang balita, King Labuat Kapampangan. Wentuda ring memalen emu dapat palampasan. Serbisyo publikong wasang-wasang. Digdo nakakabalen at kumisingking katutuan, uling abak na balen. Abak na balen, abak na gising. Che, dara kuya, opo, apo, yung ating pong mga kapatid dyan, yung mga andyan nakagising nag-aanap po ng mabuting kadahilanan ng kanila pong misyon. Ngayon pong araw ho na to, ay, opo, kayo po mga nakikinig sa amin. Sa mampanig ng mundo, opo, kapag pinag-uusapan ho natin yung ating pagbangon, mahalagang malaman natin, kabayan, kung ano yung dahilan, kung bakit tayo nagsusumikap. Una sa lahat, syempre, pagkagising sa umaga, stretch mo yung katawan mo, Ash. Kapkapan mo yung kayang katawan, no rin masakit. Kaya nga, minsan na ating kikirot-kirot kang kayang katawan, pero itang gigising ka, masaya ka, uling ita pa mong mangisngawa ka, kapasalamatan ito. Yung humihinga ka pa lang, kabayan. Malaking pasalamat po yun, mga kaibigan. Doon ho sa mga nakikinig ho sa amin, sa panig ng mundo. Oo, ang CLTV 36 live po ninyong napapanood sa pamamagitan po ng ating mga social media channel. At interactive po tayo dito ho sa ating pong programa. Ito po mga latest na balita dito ho sa Central Luzon. At syempre, dito ho sa ating pong mga binabantayan na malapit ho sa Sikmura. Mga balita ho na, ayan, may pakialam ka. Ngayon pong Aldo, ngayon kakaluguran dito ho sa ating bansa. Ang araw ho ngayon ay 21 ng buwan ho ng Agosto. At ngayong araw ho na to, pinagdiriwang naman, mga kaibigan, na-move nga lang, ito hong Ninoy Aquino Day. Sabi nitong ating mga suki. Long weekend kasi, Paulo G. At yung usapin ng ekonomiya, gusto naming ma-enjoy. Tignan ho natin yung pagbalanse dyan ho sa pagiging rationable versus dito ho sa kasaysayan na totoong nagmulat ho na sa marami hong Pilipino kung ano ho ang ambag nitong ating bayani na may tuturing si Benigno Ninoy Aquino. At ito may nag-text sa akin, Art, si Mayor Noel Villanueva. I-shout out mo, Paulo G. Sabi sa akin ni Concepcion Mayor Noel Villanueva na ngayon pong araw ho na to, ika-41 o ika-41 taon o Ninoy Aquino Day, mga kaibigan. At sinabi ni dating Senador Bam Aquino daw, ang pamangkin ho ng dating senador na kahit inilipat pa ng administrasyong Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang obserbasyon nito sa araw ng Biyernes, ay may mga programa pa rin silang gagawin ngayong araw ho. Anong aktibidad dyan? Dyan sa Concepcion Tarlac, mga kaibigan, itong lupang sinilangan ho ng dating senador. Ilan ho sa mga programang isasagawa. Kanina, nagsimula na raw, yung Misa 7:30, dyan ho sa Santuario de la Immaculada Concepcion. At doon naman ho, mga kaibigan, meron hong wreath-laying ceremony dyan ho sa Municipal Hall Grounds, dyan ho sa Concepcion Tarlac. Alam mo ba, paring Art, sabi ni Mayor Noel, yung munisipyo nila doon, sa dami ng mga munisipyong napapasyalan natin, halos nire-renovate na, di naman kaya winawasak o kaya lumilipat sila sa ibang lugar, di ba? Pero ito napanatili ho nila, mga kaibigan. Kung ilang taon na ho ito, abangan ho ninyo. Bukas makalaw, makausap po natin si Mayor Noel Villanueva. At karata pong manalbege kami, makikibalita ka rin pong bisasabihan, Balen, at opo, uunami po kining kakatamang programa, Rempong Serbisyo Publiko. Silipan tayo pa mo po yung maging bili na ning kakatamong panahon. Ngayon pong aldo na ning Miyerkules. Abak na! Abak na Balen! Magandang umaga ng Miyerkules po sa inyong lahat at narito na ang ating weather update ngayong August 21, 2024.
Sa ating latest satellite images, makikita natin na itong southwest monsoon o hanging habagat ay nakakaapekto, partikular na lang dito sa may dulong bahagi na ating bansa. Halos wala na itong masyadong epekto pa sa ating kapuluan. Samantala, yung low pressure area na ating minonitor kahapon, ito ay nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility. Hindi na rin ito makakaapekto sa ating bansa. At kahit hanggang ngayon po, malit pa rin tsansa na ito ay maging bagyo. So sa ngayon nga, easterlies o yung hangin na nagmumula sa karagatang Pasipiko mula sa silangan ang siyang pinaka nakakaapekto, partikular na dito sa may area ng eastern Visayas, kasama din yung eastern Mindanao. So ngayong araw, inaasahan natin malaking bahagi ng ating kapuluan ay makakaranas ng generally fair weather. Mainit na tanghali pa rin ang mararanasan, lalong-lalo sa may area ng Luzon, habang malaki yung chance ng mga pag-ulan, pagtid at pagkulog sa hapon hanggang sa gabi, dulot yan ng mga localized thunderstorms. Nakikita nga natin hanggang sa pagtatapos ng linggong ito, pagdaang araw ng Biyernes, patuloy na mahina yung hanging habagat. Posible itong bumalik bandang weekend, bandang araw ng linggo, makaka-apekto naman sa may area ng Mindanao. So generally, hanggang sa pagtatapos ng linggong ito, para sa nalalapit na long weekend natin, fair weather sa malaking bahagi nating bansa, medyo maliit pa rin yung chance, wala tayong nakikitang maliit yung posibilidad na magkaroon tayo ng bagyo sa mga susunod na araw. Abak na balen, abak na balen, abak na. Kareni pong Manal Beke kami ating biyahing maranon at hindi pa ho pumuputok itong sikat ng araw andyan na sa kalsada. Lalo na yung mga biyahero natin dito sa area ho ng Porac, yung mga nagkakwari. Shoutout po kareni pong Dudulong Maranon mo naman game pong palengke. Ayan, bumusta po yung presyo na po ning bangus ngeni, manyamang kayong bangus ngeni asyatang nakatingin ba na nun, paring Art, yung pagka ipinirito yan, dinaing, magaling magluto diyan sa may kanto ng, sa poblasyon. Si Aling Melia. Anong gagawin niya doon sa piniritong bangus? Yan, bibigyan ng wiwikisikasan ng kalamansi, bibigyan ng toyo. Parang bistik ang dating nito. Tapos dinaneng maputing puting sibuyas. Mapali kanining nasi mo, yung mainit yung kanin mo, paring Art. Ha? Ay, pagkasarap mga kaibigan. Pagka gayon ho ang ating pong almusal. Nata pong mama ko king bale na pilmi, buririt ang mabayat king at siyaning kakananda. Minsan, rempengari, yun ang ugali ng mga magulang Hindi pa alisin yung mahal sa buhay na hanggat hindi busog. O ikaw ba, paring Art, busog ba? Si kumari ko, pinaghanda ka ba ng mabigat na almusal? Si Choy, ganyan Choy, yung kumari ko, kung minsan daw iniinggit ni Choy, itong si Big J. Iba talaga pagka may asawa, pinababaunan ka pa. Concern na concern. Si Lolo Ray, may nagpapabaon pa baga sa'yo? Abak na balen! Doon ko sa mga nakikinig sa amin, na ang inaabangan ho, balita naman sa kalsada, pakita natin itong North Luzon Expressway, Josh. Dahil meron din ho tayong balita ho dyan. Pakikipa mo yun kikatamong NLEX. Aslat kaya kakit kaning ka akong screen. Pero kikira ka lang po, malwala siya po pulay da po rin sa akin. Mag-ubisa po kayo Bukawe, Valenzuela, ang gana po ganing San Fernando Interchange, Kakaluguran. Reta pong Manal Beke kami na gusto pong sabihin niya po yung dalan kapag ingatan. Bakit kamo? Kapag ingatan dahil kapag kayo nagkamali. Reta pong pilmi namong makadamurak king karela pong silinyador. Huwag ho kayong humarurot. At pagka hindi ho ninyo templado yung kalsada, lalo na pagka umuulan na ganito, pare Josh, mahirap. Abak na balen, oras sa dalas king kalsada. At ito, for your information mga kaibigan, habang nakatanaw ho kayo dito sa amin pong live stream sa NLEX Corporation, at ito sa atin yan ng NLEX Corporation, ito kung kanilang mga CCTV camera. For your information, kabayang Art, yung mga motorists passing through expressway without RFID devices, mga kaibigan, yung walang RFID, as well as those with insufficient load balance. Parang ikaw lang to, paring Art. Parang ikaw lang to. Will be penalized starting August 31, 2024. Si pare kong Joey Garcia na nanonood ngayon, ikarga mo na, wag ho kayong papasok diyan ho sa mga expressway ho daw natin dahil
kayo ay papatawan na ng multa. Kung magkano yan, yan ang hindi ko pa alam. Susubukan natin maya-maya kung sasagot sa atin si Kuyang Julius Corpus ng TRB. Dahil alam nyo mga kaibigan na pag-uusapan ho itong modernisasyon, ito pong mga expressway, dyan ho sa kanila mga toll plaza. Isa pang ring malaking issue, nakikita natin nagba-viral pa eh. Henry, hindi mo ba napanood yun? Doon sa visor, no? Nakatapat na ganun, sumuong ng ganun yung sasakyan. Nahihirapan magbukas. Nung nagbukas nga, hindi pa man nakakaalis doon sa kanyang pwesto, biglang baba naman yung boom, di ba? Isa lang, isolated lang ba yun na kaso? Nakikita ho natin mga kaibigan, may mga netizen ho na nagpapadala ng mga video at na ipinopost ho yung kanilang mga experience. Sana talagang maisaayos ho yung kanila hong mga pasilidad dyan. Dahil kapag ka nagkataon mga kaibigan, ayan, bamayad kang gusto. Tsaka may itong muna pong panabilin na po rening supo, karata may ka-experience na. Ito, may experience na ganito. Sakali daw paring Art, no? Hindi, automatic na naka-open yung boom. Pagka tumapat ka, no? At hindi mo na malayan na 'di ba meron silang screen doon sa end ng iyong destination. Tignan mo kung magkano binawas. Kasi kung pumasok ka doon sa naka-open boom, tapos pumasok ka doon sa end of destination mo, nakita mo ang inawas sa iyo napakalaki. Ang ibig sabihin may diferensya yung pinasok mo, 'di ba? May experience diyan si Big J, no? Kaya doon sa mga nakikinig sa amin sa usapin nitong modernisasyon, lalo na yan, ilo-load mo yan eh. Malay mo pa kapag magkano yung inawas, lalo na kapag nagmamadali ka. Ang problema, lahat ba ng mga motorista nakatingin doon sa screen nila? Diba? Kung pinalampas mo yun, di awas ng malaki sa'yo yun. Paano yung pag-claim doon sakali? So, sana daw maging malinaw, sabi nitong ating mga netizen, mga motoristang naka-experience nitong ganito pong kalagayan. Doon sa mga nagtatanong sa amin, karata pong makiramdam kaya katamong at po Lebanon, ay kapag ingatan dito sa mga bansa na meron hong kaguluhan, pangaditala po rin pong kaya katamong kamag-anak. Numisan na, nakakita mo po kay TV, pero pagka nandun ka na sa actual na komunidad na may gulo, yun yung napakahirap. Itang pigaganakan mo na anong kabilyenda. Hanggat kaya kakit. Hanggat may huli yan. Kung may palagyan, ang dara ko. Makanya itang gamano dan hanggang yan magpadala, Paulo G. Hanggang yan magpadala. Itagit kaya mo sanang mabiyaya po pang masalese yan nga na. Magkano warin padala ng bapa ko ngayon ako? Akiula po, magkano la padala po ngayon rin kay katamong OFW. Sige, suglong tayo ng kay katamong public service kakaluguran. Kung magkano ang palitan ho ng dolyar, lumalaban ho ang piso mga kaibigan 56.55. Yan ang palitan ho ngayon ng dolyar. At dito pa ho sa ilang currency, ayan, nakikita ng ating mga suki, parin Diyos, no? Mag-ubisa po kening kareni po nga Europe at po Middle East. So yan, nakakiki po magkano po yung palitan na ning ulaganan ng pera yung pukin. At kareta pong makiramdam kaya kaming ating pusong makabalen. Share de po yung katamong streaming. Ay kaya nga na. Akakit nila rin ng bagay mga nini. Nung bisa sabihin niya po yung paralan ng dara ko, nung minsan kasi, itang saing-sing milala ko. Magkano yawarin pedala mo, bala mo, ana. May ka pa mo, ana, may labasan. May ka pa, ana, may labasan, ana. May kasi intindihan magkano yung ulaganan ng perang yan Hindi mo na kasi naiintindihan magkano yung gastusin dito, paring Art. Minsan may bubungil kayo mga yan Naramdaman mo mula. Nakapalibuntok ka, Diyos, wala mo, pupulutan ko lang ng pera. Ana. Kita po yung sakit na kakaluguran. Naintindihan tanong po rin pong sasaklo. Ela po sasaklong pera din keng abroad. Ikaw pong hanggang bituturan lang kapanandaman ngayon ni Rening kaya katamang talatuki. Uling, kaya pong pisasabyan na, diskarte, nung sakaling ingkaya kang pamagobro. Hanggang naman kayo ni Pilipinas, Ashe. Ano sinasabi ng mga financial expert? Hanggang narinig mo. Yung diskarte daw, paring Art, pagkatapos nung 8 to 5. Yung 6 to 8, minsan umabot pa ng gabi yan Yun talaga yung diskarte.
Kaya kapag ka walang diskarte, napakahirap. Mahirap naman ipagsabay yung trabaho mo, tsaka kung dumidiskarte ka pa. O, gaya ni paring Henry, na napakasarap po mga kaibigan ng kanyang empanada. Paring Henry, baka naman. Yung mga suki ho natin, kung pag-uusapan ho itong diskarte sa buhay, opo, mahalaga hong malaman ho ninyo mga kaibigan, na dito ho sa ating pong bansa, yung takbo ng ekonomiya, kapag ka ikaw umasa laang dun sa yung kung ano meron ka. Sabi ni LPL, yung kakatamong idol at may birthday pa mo, nabilabasan. Oras ka nung maging kampante na kaya pinaka yung kabagsak mo ito. Kaya dapat mga kaibigan, hindi tayo maging kampante, at andyan po tayo at nagsusumikap, lalo na dun sa culture of excellence, sana nga Chico Son. Paulo G, ano bang dahilan kung bakit nakikita namin sa iyo yung culture of excellence? Masarap kasi ang almusal ni Paulo G. RMM ang ating almusal. Pakita mo nga, Diyos, kung gaano kasarap ang almusal natin. Sa sarap-sarap, sa sarap-sarap, sa sarap-sarap. Di ba, kumaring Rizalin? Mag-umpisa po ging almusal, ham. Hanggang na po kareni pong, bakal da po rin anak. Best patties in town, kakaluguran. RMM po kayo dyan. At hanggang na po kareni pong mga nyaman na, medianoche, noche buena, kayong daratang po holiday season. Makaya dyan po yung RMM. Baka nita pong takman nyo la po rin malinamnam meat products doon. At totoo na, tinala po nga doon pulong store. Kaya ni po mabilog ang bangsa at kaya ni mo naman pong, akakiula po ng mga nanya po kasanting karelang pasilidad, paring art. Na totoo, lumalaban yan. Kung yung mga imported meat nila, talagang nakasisiguro ka mga kaibigan na yung linamnam at lasa, panalong-panalo. RMM Meat Shop. Sa sarap-sarap, sa sarap-sarap. Doon po sa mga nakikinig ho sa amin, mga kaibigan, tuloy-tuloy ho itong ating serbisyo publiko. Pakita mo na, parin Josh, itong tatamaan ng flashing activity ng Prime Water. Shoutout dito ho sa ating pong mga kababayan sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Hindi naman flashing. Tapping of newly laid water line. Dito ho sa Purok 4. Saan yan, Paulo G? Barangay San Felipe at sa mga karatig ho na lugar ng San Felipe sa San Fernando. 9 p.m. to 12 noon. Nakaluguran, Abak na Balen. Dito rin ho sa Poblacion Eastside, Barangay Mangalit, Sitio 4, Madapdap, Resettlement Center, Phase 3. 9 p.m. hanggang pong kinabukasan, alas 5 na po ning Abak. Abak na Balen! Dito rin ho sa area ng Gas Dam, Don Cornelio and Doña Maria. Ngayon pong Aldoyan kakaluguran, salubuhan niya po yung Huwebes yung Alako pong Danum. Flashing activity na po ng Prime Water. Abak na! Shoutout dito naman ho sa mga mawawalan ng kuryente. Diyan ho sa area ho ng Maimpis, mga kaibigan. Simula mamayang alas 8:30 ng umaga hanggang alas 12:30 ng tanghali. Abak na Balen! Abak na! Marami pa po kaming kwento ho sa inyo. Meron hong nagpadala sa akin ng video. Yung mga viral ho na, issue at kumprontahan. Diyan ho sa Senado. Naku, may nagkakainitan paring art. Yan ang subaybayan ng ating mga kababayan. O sino-sino yung mga nagkakainitan. Pagka talaga budget call, nagkakaalaman nagkakaalaman sa... Sana ho mga kaibigan, hindi ho dun sa issue lang ho ng politika. Dun ho sa totohanan mga kaibigan na hinihingan ho, pinoponduhan ho na budget. Dito sa mga departamento na kanila hong sinisiyasat nito pong mga congressman at ng ating pong mga senador. Dun ho sa mga nakikinig ho sa amin, umpisa pa lang ho ang ating pong programa, serbisyo publiko at mga balitang-balita sa amin pong pagbabalik.
Abak na balen! Gigising kayo Lunes hanggang Biyernes. Shoutout dito ho sa ating pong mga suki. Shoutout dyan ho sa mga laging may takot sa asawa. Bakit naman kayo natatakot sa inyong asawa? Ako, pagka ho nakakasama ko yung aking mga barkada. Bakit wari? Anong kakatakutan mo ang kumari ko, ngara? Tabaluan, ha? Pandagulanan na akong matangini. Paolo G, pandagulanan na ako naman boses nga na. Diyos ko po nga po, kiro. Nanuwaring malalyari kayo ako. Nino po waring makatas bandera kayo bale. Ay, kumari mo na. Ay, no. Ito po, pagkasyada na pong pisasabyan. Rene pong karela pong kwentong personal. Ay, maulaga po kayo kaming kwento yu. Interactive ya po yung katamong programa, lalo na po rin pong pisasabyan, kempong balen. Ang mo naman po rin pong babalita yung komunidad, kakaluguran. Yung mga binabalita ng ating mga kababayan dito sa Central Luzon ay ipinapadala ho dito sa CLTV 36. At doon ho sa mga nakatutok, ano latest, ano balita? Narito na po ang ating pong mga headlines ngayong pong araw ng Miyerkules, 21 po ng Agosto. Wanted again for hire suspect po kakaluguran, ganyan pong arayat. Beteya king kwedu kareng pulis. Abak na balen, balidang balita. San baging king mela sa flood control project king arayat. Inumbisa na nening kontratista agpang pugen DPWH. Abak na balen. Kebaluan po, dikil king indigenous Kapampangan script akulitan inampang da king kabalen king opo metong lecture workshop. Abak na balen. Water samples kini pong mapila na lugar keng Bataan, Bulacan at Pampanga pumasaho sa quality test sa kabila ho ng nangyaring oil spill. Abak na balen. 14 na graduates mula ho sa Central Luzon, top-notcher sa Psychometrician Licensure Examination. 2 top spot nakuha ho ng Holy Angel University graduates. Abak na balen! Abak na! At syempre mga kaibigan, pag-uusapan ho natin kung ano ang latest, lalo-lalo na ho doon ho sa mga motorista na hindi ho maiiwasan na dadaan ho dito sa expressway. Gaya ho ng ating bungad kanina, mga kaibigan. Simula ho sa 31 ng Agosto. Yan ho mag-ingat-ingat ho kayo, lalong-lalo na yung mga nakakalimot. Ang gamot daw sa mga nakakalimot yung paalala, paring Art, At yung ating kaibigan na si Kuyang Julius Corpus ng TRB, Toll Regulatory Board, magpapaalala ngayong umaga ho sa atin, kumusta nakakabalen? Ano yung balita ngayon ni? Paulo. Kumusta na ka po? Maya babak. Opo, maya pong nabakya kayo, Sir Paulo. At kaya tamong kabalen na masugid na makiramdam at maanabek yan yung programa yung CLTV 36 abak na balen. Abak na. Usuloy mga nini per minuta ka din Uling penalty yan po pang multaying babalita. Abak na. Takareting motorista. Abak na. Abak na po. Opo. At Sir Paulo, ito po yung pinasabihan tamang yan ng penalty or fine starting August 31. Ito po kasi yung joint memorandum circular na pinirmahan na ng DOTR, LTO, TRB anyang August 1. Kaya padathala na po yung joint memorandum circular 19 at maging effective po yan by August 31 in paratang na August 31. Yung layunin po yung pake na nining joint memorandum circular nito is a revised guidelines dito for all vehicles traveling on toll expressways. At yung tutukuyan na po niti then yung RFID users tamang number 1 alang RFID itself. Then niya gagamit sa expressway. At the same time, that ang gagamit ka rin ETP lanes tamang kulang lang load. Wow. At yung peke na yung joint memorandum circular is para ma-encourage sila on the proper utilization of their RFID stickers. When they pass through or enter the expressway, and they have to make sure
na sapat naman yung karetang load nang sa ganun. They avoid yung pagbagal ng flow of traffic and yung ating kakatamong mga RFID lane king toll plazas. And at the same time, data naman pong aliwa na ala namang RFID, kung minsan magpumilit lang kasing lulog ka rin ng RFID, ka rin is dedicated lane na mo paminsan-minsan. At the same time, data ng aliwa, despite our encouragement na mag-RFID na kayo, mas mabilis, mas maayos, basta mo rin gagamit RFID. So, kakabaing traffic and gas lane or yung lift lane, nung minsan maapektuhan pati ang mga RFID huling masyado ng makabagal din pati mag-RFID. Wow. So, primarily, ang bagay namin is to benefit the greater majority of very compliant and responsible RFID holders. Kasi kindatos ni po, Sir Paulo, more than 92%, around 92% or more, are responsible and compliant RFID users. Kasi more than 92% are successful in the transaction. Di na magbagal, di na mag-tap, madirid lang maayos na karetang RFID for reason. Number one, they always ensure na bayo na dumuging expressway at yun lang enough loop. The other reason, because in RFID that either papalit na karetang bayong RFID sticker or at the same time, bibeda na karetang dapat isang mabasa yung mayat o karetang RFID. Kaya balagwas salita kanini, ala na kaming cashlane nakit Karentol Plaza. Ali po, in contactless and cashless tabo will still provide you at the same time a cashlane at this time. Kasi itang cashless tamo, Sir Paulo, will only be effective once the board and the DOTR makes a final decision to re-implement the cashless. In target date po can is October 31. Wait, so Meaning to say, at the same time, at this time, up to October, that's October 31, atin pa mo naman pong cashlane. So, but however, since the set timetable is fast coming by October 31, makisumamo kami kaya nakaremo turista tamo. Nang malyari, magpakabing na kayong RFID. At gamitin nyo na yung RFID tamo. Okay. Makaintindi ta mo na karening kaya katamong motorista na yan. Akaki kasing kasalusungan kabang misasabi ka ta. Akaki dining expressway kaya ni North Luzon Express. Wow, kabilis. Lalo na po kareni pong toll plaza. Akakita mo itang proseso na nitang gagawan ng modernization. Pero atin kami pamurin akakit na mag-viral. Karetang problemadong RFID na ela maririd. Makanano de ay address ini kasi kami labasan mo naman na congressional, balo ng congressional o Senate hearing ita, kitang pisasabihan na pamagtasdang tol. Metong ya kareng sinwatan da rening mambabatas tayan na kung Julius Ditang makananura asamas itang modernization, karening karelang equipment. Ikayo, makanano de nirelay kayong impormasyon na ini, nano na lang level? Opo, Sir Paulo. Actually, totoo po na ito naman we agree with you na at yung pamuring mga issues na there are times may mga RFID na they are unread or successful na yun to say kailangan niya pang mag-tap, kailangan niya pang paminsan nangyari pamurin po yan. That is being continually and constantly addressed by our toll operators. Because it is to their benefit na all of this will be resolved prior to the implementation ng contactless. In kaya po kasi, there are many reasons kung minsan bakit the RFID is unread. One of the primary reasons is that the RFID na we have is already dilapidated and needs replacement. Nangyari po siguro,
nung makapansin kayong Makanyan, mababasa kayong RFID. Nung malyari kayong pumunta kayong customer service ng itong provider nyo, nung whatever it is, 83 for auto sweep, pa-check niyo po kayong sticker nung kailangan ng palitan. At mapalitan naman po yan na libre, doon naman po kayo i-charge kung sakasakaling kailangan ng palitan. O yung bayo na. The other reason, maybe also na then kanilang equipment needs to be repaired, replaced, or what. Ito pong bagay yan. Patuloy naman tutukuyan are being addressed also by the toll operators at nung atin pa mo nangyari, it should not be so much and it should be attended to right away. Nang taga na po maghaba in traffic karengeng RFID. Kon Julius, samantala nang kunya naman yung pamikatagon, tewari, balok may pabalita kanito. Natin lang naman target na metong niya mo yung RFID. Nung sakali man magpabandala Norte, magpabandala South, metong niya mo. Kumusta na po pala ito? May tuloy ba ito o aliya may tuloy? That project is still alive po, Sir Paolo. Ang dati sanang target namin is third quarter of this year. Pero because of some issues that remain unresolved, primarily business arrangements, tax arrangements, due from issues, siguro po baka we will be able to implement this one RFID, one tag, one RFID, one account before the end of the year. At Rene, mamag-text na lang Rene kay katamon talatuki. Utong mga Kon Julius, Paulo G, nga na, dapat maginyang malino, magkano wari taga na yung penalty, no sakali man mong kalimbatawang kurugo. Alabang first offense, second offense, at keta namon tauli, karinala kami mo magmulta, tabing-tabing, titikitan da kami. Nino lareng maniket, nga mo kanine. Actually po, Sir Pablo, we will be holding a press conference before the end of the month to explain all of this, kahit time. But since you already raised the issue, I can more or less give you some information on that regard. Number one, ito pong pagmumulta. We wish to let our na ipabado kareda, po automatic. We will always give the benefits of a due process, assuming ma-apprehend for no sufficient load or no RFID kasi hindi nang pa mo pong show cause order. Okay. Meaning driver violator or operator violator to reach or to question itang kaniyang apprehension sa biyantana. Assuming ang ingang kain na is that yung violation na kunang niya daw. Anong atin niya ng evidence na may kakaload ko pa mo? Kaya yung problema yung sistema yun may propagating load ko nung manyang king toll plaza yun. Pero ayun yung resibo ko. Kakaload ko pa mo. O bakit mo po dapat ulihan? Mo ko dapat tikitan. Mo ko dapat i-apprehend or i-penalize. So he will be exonerated on that behalf. But he just has to file. Kasi din ng show cause order. Nung assuming layo kaya tanghay. He will be given a show cause order. Yung motoristang nag-violate. And he will just have to answer it in a verified manner within 5 working days. And submit it to the LTO na may issue ng show cause order. So, malagwat salita kung pasensya na ka na rening kaya katantala kita gano, sumpisi sabihin niya yung penalty, allergy lang Kon Julius. So yan O yan, malingap-ngap lang ngara. Kon Julius, imburi na sabihan kanita kung nanda kami lisensya, nga na, o tiga yamin bero. No. The license will not be taken for this violation unless repeated violations and other violations. In kahit pin po, Kenny, the procedure is that hindi na depa mo show cause order. Okay. So he can refute it or question it kahit
if he is able to prove na layang kasalanan, then there is no penalty or the license will not be confiscated. O yun. It will only be confiscated in case of non-payment of fines, assuming proven na he violated, the license may be suspended until payment of the fine. Assuming proven na may violate siya. Ko Julius, ararening kaya katan netizen. Nuko samantala tanya naman ni Pami Katagon nga na i-alerto tala rin motorista, lalo na nung ating makanyan, rin muna mang marok puso o samantala nanda kanus usong ating makanyan na policy, kota mabiktima tamo karetang sabiandang no contact apprehension kay kabunda ka maka-receive message makante at ikang violation nga na merakap kayen lex nga na mekwa ka camera nga na. Yan, pamagmalino na mo rin po. Alang makanita sistema kakaluguran na mismong LTO na mo naman po yung memiya kapabaluan ka rin. At kaya pong bayong batasay ni na reta pong alalod, kulang pong load na posible la pong o yan, pamagmalino po kunan ng lisensya at ikaw pong oportunidad na ma-show cause pa mo. Itang implementing rules and regulation na inima, rening kaya katamong babansyo na motorista, ela mo po libo reni, milyon la po, Con Julius. Makananure po akit itang rules and implementing rules and regulation na inima kantang intindido la po sakali. Ito pong joint memorandum circular details the process. No, yan pong pisasabihan tamo pin po, Sir Paulo, and it is under Section 8 of the Joint Memorandum Circular. Kaya, to further clarify, an information campaign will be launched by the LTO itself and pati DOTR. Then we will also have a joint press conference kaya BEA po rin toll operator, LTO, DOTR, pati TRB before the end of the month at ipabalog po kaya kayo and for you to be able to join and be clarified or clear the retang issues that you wanted cleared during that press. Dakal salamat kaya ka Con Julius. So yan, tutong ating pusong makabalen. Ada rening kaya katantalatuki. Salamat po Con Julius. Ngara rening mag-text ka ako. Sana po maging niya pong malino kasi po darakala po rin buhaya king kalsada. Oras ating pong katatakutan na makanyan ngara. Salamat po at ang isaop-saop tamo po kayong pagsawata darening masanting gawain. Dan bad elements sa biyantana. At kami naman po, manyat kaming kaya kayo na sana maipaliwanag tayong mayat itong joint memorandum circular na ang impake naman po is to have smooth and flow of traffic and RFID lanes po tamo by guiding properly, at the same time encouraging the responsible and proper use of our RFID sticker. Ito, dindan tayo po iswala ng Kuya kung Julius Corpus Kakaluguran, yung tagapagsalita na po ng Toll Regulatory Board at kareta pong manalbeke kami nga tinang planong yan, yung long weekend, abak na balen, dapat po, babansyon niya po yung kaya kayong load. Ang yapa po nga, alapang malino, kita pong penalty, mayap na mo po, itantaga ng ready kayo. At syempre, yung panabili na pong Paulo G, alwa mo po yung saken, alwa mo po yung RFID, nune ingke kayong sarili. Uling oras po makanyan. Oras tatakan, karing ka pa mo magadya. Diyos ko po nga pong Gino, karin ko po kararasan. At etamo buri na miyabe tamo rugo karetang makatakot na balita. Babalita da na kayo mo, uy, iparing art, sinalane, bale, ngara. Kasakit na tayo takon, Julio, sale. O, reta pong makiramdam kaya kami kakaluguran. Dakal kaya pa po balita ang po serbisyo publiko. Magbalik na rin kaya kayong programang Abak na Balen. Abak na!
Abak na balen, mamasa tamo pa mong message karening kaya katamong talatugi menalbe at kipis sabyan na ayan, penalty, Paulo Di, sasakit kubuntok ketang balita mo, nga na. Oh, bakit at che? Oh, kung isasabihan na kasi ning TRB, nga na, ala pa naman mo lino, nga na, buri na sabihan kanina na mamatakot lamo, nga. Ay, totoo nakakaluguran kaya pong sabihan na beriya king kalsada. Ay, nimayap mo naman, panabili na ng tala, Ash. Rene pong kikatamong motorista. Itang habaan ho ninyo yung inyong temper, yung inyong pasensya. Kasi ito, malimit mga kaibigan, ang nangyayari, yung mga trahedya nakita natin, yung umabot dun sa nagsuntukan, ang pinakamasaklap, yung nagkakapatayan pa sila sa, diba, yung mga road rage na naibabalita ho natin, mga kaibigan. Yun hong umalis ho kayo ng bahay, ang kondisyon ng pangangatawan ho ninyo, maayos, at ang inyong purpose, kayo maglalakbay, masaya kayo. Yun ho ang lagi ho nating ingatan. Yung komposisyon ho ninyo na kayo ay isang responsableng motorista, gusto ho ninyo makarating sa inyong destinasyon na maayos, at yung walang aberya na meron ka magiging kaaway sa kalsada. Diba? Kasi may ugali ho talaga, na pagka naungusan, mainit ang ulo, paring Art. Oh. Si paring, sumisigaw ka ba kapag kay mukhang guilty itong si Kabayang Art tumatawa. Yan. Pinagsasabihan ni Paulo G si paring Art, hindi, mga kaibigan. Ito yung payong kaibigan lang. Ano man pong ating ginagawa. Isipin ho ninyo, mga kaibigan, meron ho kayong anak. Diba? May uuwian kang pamilya. Kita mo yung ano yung mga testimonial ng mga nakadisgrasya na. O kaya yung mga may tinamaan na. Hindi naman po, wag niyo po akong i-judge. Narinig ko to Wag niyo po akong i-judge. Hindi po ako masamang tao. Kaya lang, hindi ka naging responsableng motorista at ang pinakamasaklap, hindi ka rin naging responsableng gun owner. Lalo na ho yung mga may baril dyan. Diba? Yung meron silang armas, pagka mainitin ng ulo, ang problema ganito nagkaroon ng armas, diba? Nagkaroon ng baril, yung proseso ng pagkuha ho noon, hindi naman talaga sila karapat-dapat. Kapag mainit ang ulo, ayun, mananakot, di ba? Tana po buring malyaritan at ready pong panabilin da pureng makatwa, mayap daramdaman nyo lapu, di ba, Ching Marian? Joel Stephen Manalo, salamat ka rin talatukita mo, daragdag la pa, 7 million na lang, bawas may pa choy-choy kanini, no, ko karakalda ng karakal. Oratang Manuel B. Kekatamo, sundo tayo po yung kekatamong balita, Kenny Pula Buad Kapampangan. Good news ho mga kaibigan, dahil ho itong binabantayan ho nating nasirang flood control dyan ho sa Arayat, Pampanga. May daw na po kanong assessment. Ini pong Department of Public Works and Highways o DPWH Pampanga 1st District Engineering Office o ini pong DOO. Kimpurok Dudurot Barangay Kandating Arayat nung nokarin, parin Diyos may tibagya o menyud ing gabun. Inya pong Sabado. Kapilan yan, August 17 po kakaluguran. Pauli na iti ning pangalasak na po ning flood control project abi kahalagang mahigit 91.4 billion pesos. Keng statement aperala na pong Engineer Almer Miranda ning Pampanga 1st District Engineering Office sinabi ra king may sabing inspeksyon kambe ing Municipal Engineering Office kakaluguran ning Arayat at Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ikitda alimbog ing lumpulong metro. Parte na po manibat po king station 0 plus 030. Agya po king station 0 plus 060. King rehabilitation na po ning Metibag riverbank ning Pampanga River. Kinubit mo naman reta pong steel sheet. Ita pong steel sheet pile po ita kakaluguran. Pauli na po ning pangalambot na po ning embankment. Ita pong peka pundasyon. Base mo naman king report na ning project engineer ay Enil Jan Quito. Inya pong August 18 ing mga labasan pong bagyo at aplit na po ning abagat ing pegumpisa na ning saturation nga manwanda. Makanyan mo naman ing pamanagas ning danom
karing siping a residential area. O ito, may kaya pektuya mo naman po pala rin ng residential area na kanu makarayo, kini pong, o yan, may lasak po flood control. May karagdag mo naman kanu, kakaluguran, king structure instability, ing mabayat, o yan, ready pong sheet piles, ang popong konkreto. Malyari mo naman kanong, mi susugan ini, king metong whirlpool-like formation. O, balamit ang alisus keng kilub na ning ilog ne. O, kaya po kanong riverside na dati ring sheet pile. Ayan. Samantala, kakaluguran, panimuna naman po ng DPWH First DO ding sandbagging operation. Agawa na ning kontraktor bang pansamantala pong bawasan ing epekto na ning insidente. Makanyan mo naman bang siguro ing kaligtasan da puring manoknangan malapit ne keni pong ilog at balawos ing karela pong monitoring king sitwasyon at opo kakaliguran ini pong pamangawara pong aksyon bang kanita pong tuluyang ayan hindi na tuluyang dumausdos pa yang lupa diyan ho sa area ng nasabing barangay. Abak na balen. Ay di po, balita naman po kayong kakatamong police report, Kuyang Edward Rivera. O yan, good morning. Kabalen, abak na. O rening talato kita mo. O police report, hindi magandang balita, mga kaibigan. Meteya po kayong barilan kontra kareng police. Ing metong po kanong allegedly gun for hire suspect may git 6 mabanwa na pong wanted. Base po king report na po ng Pampanga Provincial Police Office o ini pong PPO. Metong iyang security guard king Dr. Emigdio C. Cruz Senior Memorial Hospital. Kaya pong bale na po ning arayat ing meg-report tungkol po king meteng lalaki biktima rereng riding in tandem king barangay San Agustin Norte ning mesabing balen. Pauli nini, may daw na pong joint hot pursuit operation ng pong pulis. At corner deck yung barangay Kangatba, Porak, anya pong Lunes yan, August 19, ing suspect ay Jojo Garcia, 26 anyos. Yapa po ing suspect, manok na nga ng puking balena po ning arayat. Meki pagbarilan niya kanu, ipahardo ka rin pulis. Ameging sangka na ning kayang pangamate. Agpang puking PPO, atin niya nga lung arrest warrant para king kasong murder. At meto nga warrant para puking kasong robbery ipahardo. Prime suspect yan naman kanu kareng 7 shooting incidents king balen na ning arayat at metong king Cabanatuan City, Kempong Nueva Ecija. Sinabi na naman po Pampanga PPO Director Police Colonel J. Dimandal na metong niya pong decisive victory kontra kriminalidad ing midaw na operasyon. May nga kuya pa ing pamuntok na po ning pulis kaya tipo probinsya ay balaos da ing karelang pamagobra bang siguro ing kaligtasan da po rening memalen. Abak na balen! Abak na! Abak na! Kareta pong manalbeke kami keng social media. Opo, na magpadala pong karelang mensahe. Paulo G, na anuwaring latest ngeni. Maya, pati CLTV o yan, nagpapabatid sa atin kung ano kwento dyan sa Central Luzon. Yung mga nakikita ho nating kwento sa social media na laang, yung nakakarating sa ating timeline. Mabutit nakukumpirma natin dahil alam mo paring Diyos, no? Pagkayaan senior mo at hindi ka naging maingat, o itana, yung iba't ibang espekulasyon. Migugulo na king makanya na lugar, ngara, o atinang kesyo makanini. O, yapin po yung makaliligi katamo ito. Kanya mayap, makatutok tamo ko Felix, king ke katamong balitang-balita. O, nanuwaring balitang-balita again O, reta pong mangungutang ke kami. Paulo G. Kapilan niya rugo mayari. Ini problema mi. Kenny San Jose. O, sige, shout out talapi si Bay po tanong balada rening kaya katantala tuki. Lalabas din ng karela sa ingsing. Shout out dyan ho sa mga kontratista sa area ho ng Del Rosario. O, Del Rosario no ka rin dyan. Ampon del Carmen. O, kitang papunta kayo ng Crystal Homes. O, Crystal Peak ba yun? O, Crystal Peak. O, reta pong mumunta Bulawon. Magkasakit na po rin motorista. Wala, asdag mo na mo, Diyos. Keta mong tutu. Keta mong tutu. O,
Agya mo naman po kening kaya. Keta mong tutu. Ay tinjan tamo, karempong project ating panakitan. Kempong project kakaluguran. Ating pong commitment kayong akakwa. Ne? Mo po ketang kasabi yung mega proba keta pong project you. Ang po kung kanino ko yung menyikloran. In commitment you, karetang memalen. Diba? Gusto po kasing mapeperwisula po rin ng memalen. Mag-reflect nung ninuya po, reta pong, leader tamo, magbante. Kanino ya po makatoka ito? Ngayon, kayo pong makatokakin, at ang gana po ngayon, mapeperwisula po rin ng memalen, ating ko pong kaladwa. Numisa po kasi, mesane na, ali, matalagang mga yan, paboren mo na lang iba rin tao, tanggapan at tanggapan din, talagang mga yan ng gobyerno. Ali po sana makanita. Okay, ni muna pong area na po ng San Jose. Paneda po reklamo rin ni pong tao Kenny. Kata malapit na expressway, kata pong dumundong ka mga yan. Da naman nalilimas itong danong ka rin O geware po, ang ganang yan. Ninula po rin makinabang ka rin, rempong lamok. Rempong nga ganaganang insekto na kakawe ka. Gewada na pong fish pan mo naman. Masanting gawin, manyese na lang bulig ka rin, paring Felix. Manyese lang bulig, may manyese lang ito, pakinabakan dala pa rin ng memalen, Kenny San Jose. Diba? Kung yan, may pagmulagat ta na kanini. Ala na malyari kanya, Paulo G. Basta't ating pong problema kakaluguran. Lalo na po rin memalen, pasa korula. Ating po CLTV 36 na magbancho. Kareni pong Kimo Tambalen. Abak na! Dakal po salamat kareni kaya katamong talatugi. Amen, albe kaya katamo. Lunes hanggang Biyernes, abak na balen niya ako kaya kay Talasuy, Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Abak na!